Yan guys, nagpainit na tayo ng kawali at ngayon maglagay naman tayo ng mantika. Yan. Mainit na siya, mainit na yung kawali natin. Ilagay natin ang sibuyas. Sunod na natin yung ating bawang guys. Mga kamamu. Yan. Pag luto na siya, lagyan na natin ang manok. Madami ang niluluto ko kasi para 4-5 kami. Haluin natin siya guys. Bigyan natin siya ng paminta guys. Mamu. Tsaka kunting patis. Saka natin haluin. Paanohin natin siya. Itosta natin siya ng slight lang. Para medyo mas masarap siya. Guys, medyo naggaan na siya, toasted. Ayan. Lagay na natin yung ating hotdog. Yung iba, nilalagyan muna ng soy sauce bago ilagay ang hotdog. Ako naman, kaya ko muna yung hotdog bago yung soy sauce. Then, lagyan natin ng laurel. Yan. Tapos lagyan natin ng tomato paste. Then, tomato sauce. Tubig. Ayan. Tapos haluin natin siya para sangkap niya. Scattered. Ngayon, ilagay na naman natin yung ating carrots. Yan. Then, patatas. Takpan natin siya para lumambot siya. Ayan. Lagyan natin ng chicken cubes. Tsaka magic sarap. My favorite. Kayo guys, kung anong gusto nyo ilagay, kung gusto nyo lagyan ng ginisa mix or magic. Tapos, itong green peas. Tapos haluin ulit natin siya. Tayo na lang natin maluto yung mga carrots saka patatas. Ilagay naman natin yung ating bell pepper. Dinamihan ko yung bell pepper ko.
natin ng green para makulay siya. Ayan guys, so lagyan natin ng green. Halo lang tayo guys.